So today we will discuss about sounds. Okay, what is sound? Sound is produced due to the vibration of objects. Vibration is the rapid back and forth motion of an object. Example, the sound of human voice is produced due to the vibration of the vocal cords. So, yung sound daw o yung tunog, ito ay nabubuo o napoproduce dahil sa vibration ng mga bagay. So, pag sinabi nating vibration, ito yung panginginig ng isang object. So, for example, kapag yung cellphone ninyo gusto nyo siyang ilagay sa vibrate mode, diba? Kapag naka-vibrate mode siya, nanginginig lang siya and then meron siyang napoproduce na ugong. So, merong sound. And then another example is yung human voice. So, yung ating boses, no? Kapag tayo ay nagsasalita, so may napoproduce tayong sound dahil iyon sa vibration o sa panginginig ng ating vocal cords. So, pag nagsasalita kayo, itry nyong hawakan yung inyong lalamunan. So, mafe-feel ninyo na parang may nanginginig dun sa inyong lalamunan. So, yun yung mga vocal cords na nagva-vibrate kaya nakakapag-produce tayo ng sounds. And then another example is guitar strings. When plucked, vibrates and produces sounds. So, yung gitara, no, yung string nun, kapag in-strum natin yon, so magkakaroon siya ng vibration kaya nakakapag-produce siya ng sound. So, kung hindi mo i-strum yung strings ng guitar, walang magiging sounds na mapoproduce kasi wala namang vibration. So, ibig sabihin, ang sound mapoproduce dahil may vibration. So, without vibration, there is no sound produced. They are also known as mechanical waves since sound waves need a medium in order to propagate. So, pag sinabi nating mechanical waves, kailangan daw niya ng medium or ng matter or material para siya ay makapag-propagate or makapag-travel. No? So, yung sound waves, mechanical wave siya kasi kailangan niya ng material para makapag-travel siya. So, ano ba yung mga medium o material na kung saan po pwede siyang mag-propagate or mag-travel. So, yan po pwede daw itong solids, liquids, or gases. So, kahit alin sa tatlo na yan, po pwedeng mag-travel ang mechanical waves, specifically yung sound waves. So, here, we have a model for the three states of matter. Ayan, so yung picture dun sa left side, so, yan yung particles ng solid, and then yung nasa gitna, yan yung particles ng liquid, and then yung nasa right side, yan yung particles ng gas. So, kung i-compare natin yung mga particles nila, makikita nyo yung mga spaces, yun yung nagkaiba-iba. Kasi sa solid, there is no space between or among the particles. Sa liquid, may konting space, and then sa gas, sobrang layo-layo sila, malaki yung space among the particles. So, the question is, where does sound travel fastest? So, sa tingin nyo, saan kaya mas mabilis mag-travel ang sound sa tatlo na yan? Sa solid, liquid, or gas? Okay, so sound waves travel fastest in solids and slowest in gases. So, bakit? So, kasi kung magbe-base tayo dun sa particles, so obvious naman na sa solids, mas mabilis kasi nga dikit-dikit yung particle, so mas mabilis ang magiging transfer ng sound waves compared dun sa gas na hiwa-hiwalay ang particle, so hindi magiging mabilis yung pagta-travel o pagta-transfer ng sound waves dun kasi nga hiwa-hiwalay ang particles. Okay, so there are factors affecting the speed of sound. So, meron tayong 3. So, yung una is elasticity, next is density, and then third is temperature. So, let's discuss them one by one. Okay, first, elasticity. Okay, it is the tendency of a material to maintain its shape and not deform when a force is applied to the object or medium. So, pag sinabi nating elastic or elasticity, okay, so ito daw yung kakayahan ng isang material or ng isang object na mapanatili niya yung kanyang original shape or form kahit na may i-apply tayong force doon. So, mananatili siya sa kanyang forma. Okay, so
Basically, it is applicable on solids, no? Kasi yung solid ay matitigas, so hindi natin agad-agad madedeform yon. So kahit saan natin ilagay yung solid, hindi siya mababago ng shape. So ito yung illustration ng particles ng solid. So example, steel has the ability to return its original shape after it has been bent. So yung steel or yung bakal, diba, alam naman natin na yun ay matigas, mahirap siyang i-deform kasi nga solid ito at yung particles niya ay sobrang compact, sobrang intact, magkakadikit yun. No, kaya kahit saan natin ilagay ang steel o ang bakal, mananatili siya sa kanyang original shape, same as the other solid materials. Okay, generally, the bond strength between particles is strongest in solid materials and is weakest in gases. So, based nga dun sa illustration, no, so yung may pinakamalakas na bond or attraction between particles ay yung solid kasi nga dikit-dikit sila. No, kumbaga sa tao, super close sila, no, mga BFF sila. And unlike sa gases na hiwa-hiwalay, so compare natin sa tao, para silang mga enemies, magkakagalit. No, so galit-galit sila, layo-layo sila. So ang attraction doon ay weak, or siya yung may pinakamahinang bond or attraction among the particles. Thus, sound waves travel faster in solids than in liquids and faster in liquids than in gases. So mabilis sa solid, pinakamabagal sa gas, and then yung liquid naman is dahil nga nasa gitna lang siya, hindi mabagal, hindi mabilis ang pagta-travel ng sound. So, kumbaga, sakto lang, no? Kasi nga, yung space among the particles, hindi ganun kalapit, hindi rin ganun kalayo. So, I have a simple exercise here. Okay, so alamin lang natin, no? Where does sound travel faster? Okay, so number 1, air or water. Number 2, water or wood. Number 3, metal or air. Okay, number 1, saan kaya mabilis magta-travel ang sound? Air or water? Okay, the answer is water kasi nga ito ay liquid. Ang air is gas, diba? Sa gas pinakamabagal. So, ang answer sa number 1 is obviously water. Okay, in number 2, the answer is wood. Okay, so obviously kasi ito ay solid. And then yung water kasi liquid yun. Then number 3, obviously, the answer is metal kasi nga ito ay solid. Okay, next factor is density. Density is an intrinsic property that is determined by the amount of mass per area of space or volume of the material. Denser objects have more mass per volume and they have more compact atoms and molecules. So, pag sinabi nating density, it is a physical property of matter. It is the mass of matter per unit volume. No, so, it has something to do with the mass and the volume. Pag sinabi nating volume, it is the space occupied by an object or by a matter. Hindi ito yung volume na yung sa sound na lalakasan or hihinaan natin. So, hindi yun. No? So, it is the space occupied. Okay, so sabi dyan, denser objects have more mass per volume and they have more compact atoms and molecules. So, pag sinabi natin denser, ito yung mga objects na mas maraming mass, no, na na-occupy or mas maraming mass per unit volume. Ibig sabihin nun, mas mabigat siya. Mas compact yung kanyang molecules. So, this factor applies when comparing media of the same phase. So, ibig sabihin, yung density, pwede lang natin siyang gamitin as factor sa speed of sound kapag ang pinagko-compare nating medium ay magkapareho ng state. For example, parehong solid, parehong liquid, or parehong gas. For example, sound travels faster in helium than it does in air, as helium is less dense than the gases that make up air. So, dito pinag-compare nating dalawang medium o media ay parehong gas. Yun yung helium and yung air. So, yun daw sound, it will travel faster sa helium kasi less dense ito compare sa air. Kasi yung air kasi, it is composed or combination of different gases. No, kaya mas mabigat siya. Unlike nung sa helium, no, so yun lang, wala siyang ibang kahalo. So, yun ay mas magaan. So, yung helium, ito yung ginagamit sa mga balloons, no, na
kapag binitawan natin, lumilipad na agad. No? So, compare natin sa balon sa hinipan nyo lang, hindi agad lilipad yon, no? So, pwedeng tangin lang siya ng hangin. Pero yung balon na may helium, pag binitiwan mo yon, automatic tataas siya sa sky. So, yung helium yung less dense. So, sa helium, magta-travel ng mas mabilis yung sound. Okay, thus, sound waves travel faster in less dense medium. Okay, so kung ano yung mas magaan yung less dense, doon mas mabilis magta-travel ang sound. Okay, where does sound travel faster? Number 1, oil or water. Number 2, oxygen or carbon dioxide. Okay, in number 1, the answer is oil, kasi yung oil less dense ito than water. So kung mapapansin nyo, pag pinag-combine natin yung oil at saka yung water o kaya mantika, ayan, or kung anumang klaseng oil yan, so ang mangyayari yung oil, iibabaw at iibabaw yan sa tubig. Kahit alugin nyo ng alugin yung lalagyan, iibabaw at iibabaw yun, kasi nga mas magaan, less dense ang oil kesa sa water. And then number 2, the answer is oxygen. Why? Yung carbon dioxide po kasi, dalawang elements na yan, no? So ang symbol ng carbon dioxide is CO2 and then oxygen is O only. So yung carbon dioxide, dahil nga dalawang elements yung magkasama doon, so tendency mas mabigat yon, denser siya compare sa oxygen. So yung oxygen, siya lang mag-isa, alone lang, so mas magaan yan. So ang sound mas mabilis na magta-travel sa oxygen. Okay, last factor is yung temperature. Okay, so pag sinabi natin temperature, it is the hotness or coldness of an object. So kung gaano kainit o kung gaano kalamig. Pag sinabi natin mainit, ang temperature ay mataas. Pag sinabi natin malamig, ang temperature nun ay mababa. So paano bang nakakaapekto ang temperature sa speed of sound? Okay, the speed of sound in dry air, which is at 0 degrees Celsius, is around 331 meter per second. So, pag sinabi nating dry air, ibig sabihin nito, ang air ay walang water vapor, walang moisture, no? So, dahil nga nakalagay dyan, 0 degrees Celsius, so ibig sabihin, mababang temperatura ito, no? Kasi 0. So, sa temperature daw na yan, no, ang speed daw ng sound is 331 meter per second. That is constant. So, fix yun. So, yun talaga yung speed niya, no, pag dry ang air and 0 degrees Celsius ang temperature. This speed, however, gets faster when the temperature is increased with the presence of water vapor. So, ibig sabihin, pag yung air nagiging warm, no, nadadagdagan siya ng water vapor or ng moisture, so ang tendency, aakyat yung temperature niya, tataas. And syempre, habang tumataas ang temperature, mas bibilis ang speed ng sound. Okay, in warmer air or air with moisture, molecules move faster and bump into each other more often. So, sound can travel faster. So, bakit ba mas mabilis mag-travel ang sound kapag mas tumataas ang temperature ng air? So, kasi nga, diba, kapag tumataas ang temperature, ang tendency yung molecules or yung particles, mas bumibilis ang kanilang movement. So, tumataas ang kanilang kinetic energy. So, in that case, so mas mataas ang chance ng collision o ng pagbubungguan ng mga molecules, kaya ang sound waves, mas mabilis siyang makakapag-travel. Kasi nga, nagiging malikot yung mga molecules kapag tumataas ang temperature. Okay, thus, the higher the temperature, the faster the speed of sound. So, kapag mas mataas ang temperature, no, mas mabilis ang speed ng sound. Okay, where does sound travel faster? Okay, so, i-identify nyo lang kung saang temperature ba mas magiging mabilis ang pagta-travel ng sound. Okay, number 1, 20 degrees Celsius, 25 degrees Celsius, or 21 degrees Celsius. Okay, so the answer is obviously 25 degrees Celsius kasi siya yung pinakamataas sa temperature given dyan sa number 1. Okay, number 2, 100 degrees Celsius, 99 degrees Celsius, or 105 degrees Celsius. Okay, so the answer is 105 degrees Celsius, no? Kasi siya din yung pinakamataas na temperature dito sa number 2. Number 3, 47 degrees Celsius, 40 degrees Celsius, or 44 degrees Celsius.
Okay, so obviously the answer is 47 degrees Celsius. The speed of sound increases by 0.60 meter per second with every increase of 1 degree Celsius. Okay, so kung ang speed ng sound in dry air at temperature of 0 degrees Celsius ay 331 meter per second, so madadagdagan daw yon ng 0.6 or 0.60 meter per second for every additional 1 degrees Celsius. Okay, so ito yung formula para ma-express natin ang pag-increase ng temperature, pag-increase ng speed ng sound depende sa temperature. So we have V equals 331 meter per second plus 0.6 meter per second per degree Celsius times temperature. Okay, so yung V, that is the speed of sound, and yung letter T is the temperature, which is expressed in Celsius scale. So let's have formula practice. So for this example, the question is, what is the speed of sound in the air if the temperature is 30 degrees Celsius? So ang i-solve natin dito is yung speed of sound. And for this problem, we only have one given. Yun yung temperature, which is 30 degrees Celsius. So to find out the answer for the speed of sound, we will use the formula V equals 331 meter per second plus 0.6 meter per second per degree Celsius times temperature. So ito yung formula na pinakita ko sa inyo kanina. Now, para ma-solve natin ito, let's substitute the given, yung temperature. Okay, so magiging 331 meter per second plus 0.6 meter per second per degree Celsius times 30 degrees Celsius. So yung 30 yun yung given natin sa temperature. Okay, now, pwede na natin itong i-simplify. Okay, so using the MDAS, so unahin natin yung operation na multiplication. Yun yung 0.6 times 30. So yung magiging simplified equation na is 331 meter per second plus 18 meter per second. So yung 18, galing yun sa 0.6 times 30. No? So ang magiging product nun is 18. Now, na-simplify na natin yan. Okay, so pwede natin i-add yung 331 and yung 18. And then, ang magiging answer is 349 meter per second. So, that is the final answer. Okay, question number 2. What is the temperature of air if the speed of sound is 346 meter per second? Okay, so dito naman, ang isa-solve natin is yung temperature, and ang given natin ay yung speed or yung V, which is 346 meter per second. Okay, so gagamitin ulit natin yung formula kanina. Okay, yung V is equal to 331 meter per second plus 0.6 meter per second per degree Celsius times temperature. Okay, so substitute lang natin yung given natin, which is yung V. Okay, so magiging 346 meter per second. So yun yung V equals 331 meter per second plus 0.6 meter per second per degree Celsius times the temperature. Okay, so in this case, na magkakaroon tayo ng paglilipat ng term, no? Kasi kung mapapansin nyo, sa magkabilang side, meron tayong term na may numerical value. So yung terms na magkamukha ng unit, pagsasamahin natin sa isang side. So ang mangyayari, yan, yung 331 ililipat natin dun sa side ng 346. So magiging 346 meter per second minus 331 meter per second equals 0.6 meter per second per degree Celsius times temperature. Okay, now perform natin yung subtraction ng 346 minus 331. That is 15 meter per second, okay, equals 0.6 meter per second per degree Celsius times temperature. Okay, so maglilipat ulit tayo ng term kasi nga parehong may numerical value dyan. Ano? So, ililipat natin yung 0.6 sa side ng 15 meter per second. So, magiging 15 meter per second divided by 0.6 meter per second per degree Celsius. That is
equal to the temperature. Okay, so magkakaroon tayo ng unit cancellation. So, yung same unit, kakancel natin. Yun yung meter per second. Matitira na lang yung degree Celsius kasi nga ang ating sinosolve ay yung temperature. So, magiging 15 divided by 0.6, that is equal to 25 degrees Celsius, and that will be the final answer for this problem. Okay, now let's discuss the properties of sound. Okay, the properties of sound are reflection and refraction. Okay, what is reflection? Reflection is usually described as the turning back of a wave as it hits a barrier. So, parang ano lang yan na pag tumingin ka sa salamin, nakikita mo yung sarili mo kasi nagkakaroon ng bouncing back of light. Sa light yun. Pero sa sound, ganun din. So, nagkakaroon ng bouncing back o turning back ng sound waves dahil tumatama siya sa mga barriers or mga harang. Echo is an example of reflected sound. So, yung echo, so ito example ito ng reflection of sound waves. So, kaya nakakarinig tayo ng echo kapag nagsasalita tayo o sumisigaw tayo sa kulob na lugar, no? Dahil nagkakaroon ng reflection of sound waves. So, nagba-bounce back or nagta-turn back yung sound, kaya nagkakaroon ng echo. Reverberation, on the other hand, refers to the multiple reflections or echoes in a certain place. So, yung reverberation naman, ito ay multiple echoes. Ibig sabihin, pag nagsalita o kaya yung sound, hindi lang siya once na magba-bounce back o magre-repeat. So, pwedeng twice or 3 times yung magiging repetition ng echo. So, kaya tinawag siyang reverberation. Okay, why do we love to sing inside the bathroom? So, diba, usually pag naliligo, pakanta-kanta tayo. Ba't ba gustong-gusto natin kumakanta sa CR? Ba't ba parang ang ganda-ganda ng boses natin pag sa CR tayo kumakanta o nagsasalita? A reverberation often occurs in a small room with height, width, and length dimensions of approximately 17 meters or less. This best fits the bathroom, which enhances the voice. So, yung kasing CR, di ba, small area lang yon at kulob yon. So, puro wall yon. So, ang tendency kapag tayo ay nagsalita o kapag tayo ay kumanta, yung boses natin nagbabounce back lang sa mga walls, so, no, ng ating CR o ng bathroom. So, ang nangyayari, no, parang sa pandinig natin, gumaganda yung quality ng boses natin kasi nga nagkakaroon ng echo, ng reverberation. So, kung mapapansin nyo, pag pumasok kayo sa CR at nagsalita kayo, feeling nyo ang lakas-lakas ng boses nyo, diba? Yung konting salita nyo lang parang ang lakas-lakas na. Kasi nga, nagkakaroon ng reflection, ng bouncing back ng sound waves natin dun sa loob ng CR. Kaya ang tendency, parang ang ganda ng quality, parang ang sarap pakinggan ng boses natin pag nasa loob tayo ng CR. In theaters and movie houses, there are also reverberations and echoes, but these are not pleasing to the ears during a play or a movie. To lessen this, designers use curtains and cloth covers for the chairs and carpets. So, itong reverberation at saka yung echo, okay, so ito ay nangyayari din sa mga theater house or movie houses o yung sa mga sinehan. So, kapag nasa loob kayo ng sinehan, mapapansin nyo, may mga kortina na matataas, makakapal, and then puro carpet yung sahig. No? And then yung mga upuan, ayan, minsan may mga carpet din yun. So, kasi nga, diba, ang sinehan ay kulob din na area. So, pag nanood kayo ng sine, malakas na yung sound kasi nga, nag-e-echo, dahil nga kulob yung area. So, pwede rin mag-reverberate yung sound. So, ang tendency, pag nag-reverberate yung sound, hindi na siya magandang pakinggan, no? Kasi mag-multiple echo, so hindi na yun maganda sa tenga. Hindi natin maiintindihan yung pinapanood natin. So, ang ginagawa para ma-lessen yun, naglalagay ng mga kapal na kurtina and then yung mga carpet para mabawasan yung reverberation ng sound kapag tayo ay nanonood ng sine. What is the use of a sonar? Echo sounding is another application of sound reflection.
This is used by scientists to map the seafloor and to determine the depth of the ocean or sea. This is just the same as how bats use sound to detect distances. Okay, so yung sonar, ginagamit ito sa mga malalaking barko. Okay, so ito echo sounding din to, no? So reflection of sound waves din. So mapapansin nyo dyan sa ating illustration or sa drawing, yan, yung sa ilalim ng barko makikita nyo may maliliit na circles doon pababa at saka pataas. Yung maliliit na circles na black pababa, yun yung sound na galing sa sonar. And then yung sound na yun, pag na-hit niya yung seafloor o yung lupa sa ilalim ng dagat o ng ocean, magbabounce back yun pabalik sa sonar. So yun na yung mga circles na white na nakikita nyo doon sa ilalim, no? So yun, yung sound na yun nababalik doon sa sonar. So yun na yung gagamitin nila to determine gaano ba kalalim, no, yung isang area sa ocean. So may mga part kasi ng ocean na dahil sa sobrang lalim, hindi na kayang sisirin yun ng tao. So kailangan gumamit ng mga device, ang instruments para yun ay masukat. So yung sonar, isa yan sa mga ginagamit para masukat kung gaano kalalim yung isang area sa ocean. So yung echo sounding, so ito ay same concept na ginagamit ng mga bats o ng mga paniki. Diba? Ang mga paniki, bulag yung mga yan. Kaya nga sa gabi lang sila lumalabas o lumilipad kasi nga yung mata ng mga bats ay sensitive sa light, no? So hindi sila nakakakita. So bakit hindi sila nabubunggo? Pag lumilipad sila, hindi sila nabubunggo sa mga pader, sa mga puno. So kasi gumagamit din sila ng echo sounding. So ang tawag doon is echolocation. So same concept ng sonar. Ganun din. So yung bats, magpo-produce sila ng sound. And then yung sound na yun is pupunta dun sa isang object. And then yung sound na yun naman, pag na-hit niya yung object na yun, kung saan pumunta yung sound waves, babalik yun papunta sa bats o sa paniki. In that way, malalaman ng paniki kung malapit pa siya sa isang bagay o malayo siya sa isang bagay. So yun yung sa reflection of sound waves. Okay, dito naman tayo sa refraction. Refraction is described as the change in speed of sound when it encounters a medium of different density. So yung refraction naman, change in the speed of sound. So nagbago, no, yung speed. Pwedeng bumilis o pwedeng bumagal. Depende raw sa density or alin man doon sa tatlong factor na nakaka-apekto doon sa speed ng sound. Usually, sound is heard better in far areas during nighttime than during daytime. So, yung sound daw ay mas maganda o parang mas okay ang quality kapag daw nighttime kaysa sa daytime. So, bakit kaya? Okay, so meron tayo ditong illustration. Ayan. So, meron tayo ditong two pictures. So, sound refraction at daytime and sound refraction at nighttime. So, kung mapapansin nyo, during daytime, ang pag-travel ng sound waves ay upward, pataas. No? So, bakit ganun? So, kasi nga, during daytime, mainit ang paligid dahil makasikat ang araw. So, yung ground o yung lupa ay umiinit. So, warmer ang particles sa ground. And then, sa atmosphere, mas malamig. Kasi hindi naman siya nakaka-absorb ng init galing sa araw, diba? So, ang mangyayari kapag tayo ay nag-produce ng sound, dahil nga mainit sa ground, ang mga particles ay mabilis ang movement, mataas ang kinetic energy nila. So, yung sound, mabilis yun na magta-travel. Kaya lang, pataas. Kasi ang movement ng particles ng ground kapag daytime is pataas kasi nga warm yun. No, so kapag nagiging warm ang particles, may bilis ang kinetic energy nun, pataas ang movement niya. So ang tendency, yung sound waves matatangay o madadala ng particles pataas. Mabilis yung speed and then yung motion is pataas. So ibig sabihin, mabilis na nawawala yung sound kasi nga natatangay siya, nadadala siya pataas sa atmosphere. No? Compare sa nighttime, pag gabi wala na yung araw syempre. So yung ground nagiging cooler na, lumalamig na siya. And then yung atmosphere naman yung nagiging mainit kasi tumaas na doon, umakyat na doon yung particles na uminit nung daytime. So ang mangyayari pag nag-produce tayo ng sound, no, dahil nga
malamig na yung sa ground, ang mangyayari, yung magiging motion ng ating sound na na-produce ay pababa. Bakit? Kasi nga, malamig na yung ground. No? So, magiging pababa yung direction, and then, mas mabagal. Kasi nga, malamig na yung area dito sa baba, compare dun sa taas. So, yung sound na ating ipoproduce, hindi siya matatangay agad. So, pwede siyang magstay ng mas matagal or ng a little bit longer sa ground dahil nga malamig, no? So hindi agad matatangay yung sound waves na na-produce natin. So kung mapapansin nyo pagkagabi, halos lahat ng tunog naririnig natin, di ba? Yung mga tunog ng mga insekto, ng mga kuliglig, yung konting kaluskos lang, naririnig natin agad kasi nga yung sound na napoproduce ay nag-i-stay, no, ng kaunti o ng a little bit longer sa ground compare sa daytime na nawawala agad kasi nga natatangay siya pataas sa atmosphere. So this is also the reason why concerts are usually held at night. So bukod nga sa mas maganda yung nagiging echo ng sound kasi nga nag-i-stay siya sa ground, no? So mas nagiging nako-contain yung sound na napoproduce, hindi agad siya nawawala kasi during daytime ang sound parang sabog siya. Pataas ang movement niya compare sa nighttime na nag-i-stay sa ground yung sound, kaya mas okay mag-concert pagkagabi.